Una delle cose che più mi ha colpito di voi giovani di questi qui no è la capacità del dialogo interreligioso. One of the things that struck me about all of you here is your ability to engage in E questo è molto importante. And this is very important. Perché se voi incominciate a litigare la mia religione è più importante della tua. La mia la vera la tua non è vera. Dove ci porta questo? Because if we start to fight amongst ourselves and saying my religion is more important than yours, my religion is true, yours is not, where will that lead us? <laughs> ci vuole litigare. Yes, it's okay to discuss. <laughs> Well, that is more on about the Bible of civilization. Of time of in the sense na magpatayan because of religion. Tama yon in that aspect. Pero hindi naman tama na wag na tayong mag tungkol sa pagkakaiba-iba ng pananampalataya. At doon ay apologetics. Sabi ng Bible, let us earnestly contend for the faith which was once delivered to the saints. Earnestly contend means to give a reason. Sabi rin ni Peter, give a reason of the hope that is in you. Be ready to answer. So, yun ang inaalis ni Pope na wag nang magsagutan. Huwag na magsabi na ang hami ng katotohanan ang sa inyo ay mali. Which is a contrary to the Bible. Kasi we must uh, say what is only the truth. The Lord Jesus Christ maintains an exclusivity sa kanyang claims. Ako ang truth, wala na ibang truth. Ako ang way to the Father. Wala na ibang way to the Father. Kapag ka hindi kayo naniwala sa akin, you will die in your sins. Exclusive ang Panginoon sa Kristo. And if this Pope or any other kahit Baptist pa siya would say, don't do that, wag nating sambing exclusive tayo, then you are against Christ. Nilalabanan mo yung mga sinabi ng Panginoon na exclusive. Ako lang ang tunay na tagapagliktas. There is no other. Kaya wag nating ayunan ang mga inclusive, at tawag inclusive eh, na pwede rin, pwede rin, pwede rin. Hindi tayo inclusive. Tayo ay exclusive dahil si Kristo ay exclusive.